Yon, welcome back mga kapotpot sa episode 5 ng ating Kapotpot Podcast o Podcast. Special tong araw na to dahil tatlo tayo rito. Meron tayong special co-host, guest natin ng nakaraang podcast, Mark Casquero. Yeah. Hello. Actually, pagmimiron lang ako dito eh. Ito na, ang ating special guest, none other than the cycling chef. Congratulations. Welcome sa Kapotpot Podcast. Salamat po mga kapotpot sa inyong suporta. At ako'y naimbitahan dito sa podcast ni Sir Ian Howe. Yan, simulan natin ang kwentuhan. Ang $1 million question, paano ka nagsimula sa pagbabike? Nagsimula akong magbisikleta later part ng 2013. And nagtuloy-tuloy siya from 2014 hanggang ngayon. The reason why I started cycling because of health din. Siyempre, umiidad, nagkaroon ako ng problem sa aking tuhod. Previously, ang sports ko is basketball, tapos nagra-run ako. So, since nagkaroon ako ng problema sa tuhod, ang advice sa akin ng doktor na tumingin, mas maigi magpalit ako ng sports. So, yun, napunta ako sa cycling. Nagkataon naman, nung nagbabike naman ako, I was diagnosed na nagkaroon ako ng bara sa left artery ng aking puso. Okay. So yun, ang talagang naging reason bakit ako nagsimula sa pagbibisikleta is health purpose talaga. Paano yung naging start mo nito? Meron ka bang friend noon na umaalalay sa'yo, na marunong na sa bike, o talagang in-explore mo mag-isa yung cycling? Actually, nung maisipan kong magbike at nabalitaan ng mga matatandang siklista sa Pampanga, mga taga San Fernando, sila Koy Raul, sila Kong Jun, pinuntahan nila ako sa bahay. Sabi nila, bro, magbike, gusto mo raw magbike. Samahan ka namin. So, mas lalo akong na-encourage kasi may nag-guide sa akin na may mga matatandang siklista na. Yun. May bike ka na yan? Wala pa. Ang ginawa nun, nung mabalitaan nila, nag-advise na sila. Mas maganda, ganito, bilhin mo. Ganito, bilhin mo. Tapos yun. Siyempre, wala pa akong idea kung saan yung tamang bilihan ng bike. So, ang isipin ko, pumunta sa mall. ROX. Ano yung in-advise nilang type ng bike? The usual. Kumbaga, bumili ako ng bike, mountain bike. Tapos, binili ko pa noon is 26er. Nung time na yon 2013, 2014, nagsisimula na yung pagsikat ng 29er. Ang nabili ko pa, 26er. So, 2013 ba yung 29er? Parang ganun nagsisimula na siyang sumikat Ano na una? Yan 29 o 27? Later part pa yung 27.5. Talaga? Ayun ang alam ko 27 yung inabutan ko nung pandemic. Ayun. So nauna yung 29er sa 27.5. So paano yung naging journey nung nagsisimula ka na mag-bike? So nagsimula kasi ngayon, 'di ba, ginagawa mo maano ka ma-long ride ka, may ensayo ka. Paano yung naging progress mo? Actually kumbaga ang sabi ko pa noon, parang nakaka-relate nga ako dun sa podcast nyo Kasi sabi niya, hindi ako mag-jersey, hindi ako ganun din ako, recreation na lang. Kumbaga, t-shirt, tapos rubber shoes, tapos bike lang kung saan-saan. Ikot ako ng Pampanga. Pero tumatagal, syempre parang naiisip mo, nagiging competitive ka, parang yung competitive spirit mo nandun pa rin kasi nandun ka sa sports dati, di ba? Yun ang gusto mong gawin So parang ang bagal naman ng 26 ang gulong. Nagsimula ako. Punta ka ngayon ng Quiapo, punta ka ngayon ng So upgrade. So ano yung nagiging basis mo para, di ba kasi kunyari ako nung nag-start yung pandemic, maraming YouTube So sa YouTube ko nakikita lahat, ganito dapat. Wala pa. Wala pa nun. Nalaman na parang, mabagal. Pwedeng i-upgrade. Hindi, kasi siyempre, malapit kami sa Clark So pa nag-bike ka, papuntang Clark, yung mga kasama mo, tataka ka, kahit may mga edad, tas na mga naka-29er, ang bibilis nila, ang lalakas nila. So ako nun, siyempre competitive ka, pinipilit kong humabol dun sa kanila. Ang iniisip ko, mas bata ako sa kanila, pero parang mas sila, malalakas sila. Hindi ko pa naiisip na, siyempre mga na yun mga matagal ng mga nagbabike. Ang iniisip ko kasi bata ako po. So, yun na, simula na akong, mas maganda siguro mag 29er. So, yun din sinasabi nila.
29er. So karamihan nung nandun sa community, naka-mountain bike. Naka-mountain bike, pero may mga naka-road bike. Oh. Siguro, dalawa yata yung naka-road bike, merong isa naka-rigid na 9er na, uso yun yung mga 2014 eh. So sabi ko, hindi pala ang gusto kong gawin is mountain biking. Bakit ako naka-mountain bike? Pero yun nga, kaya madalas ko rin ina-advise sa mga kakausap ko na isipin mo muna kung ano yung gusto mong gawin. Kasi yung ginawa ko, so nag-29er, nag-rigid fork, nagpalit ng manipis na gulong, pero gusto ko pala mag-road bike. Kasi yung gusto ko, mas mabilis na nakakarating sa point A to point B. Okay. Parang gano'n ang yun. Sorry, narinig yung higot ko sa mic. Okay, nag-ano ka na, nag-iisip ka na mag-shift sa road bike. Oo, nag-isip ako mag-shift sa road biking kasi parang yun nga pala yung gusto kong gawin na hindi naman pala ako magma-mountain biking. So bakit ako naka-mountain bike na gumastos pa ako na in-upgrade ko pa. Tapos magro-road bike din pala ako. Kaya 2015, nagkaroon na ako ng road bike. Ano yung road bike? Ang una ko naging road bike, galing kay Coach Joselito Santos, na yung nagko-coach sa MOA. No, ano yan multi-awarded SEA Games gold medalist, si Coach Joselito Santos. Argon 18, yung una kong road bike. Yeah. Paano ka napunta ron sa ano? Kasi ngayon, heavy yung training mo eh. Di ba? Talagang consistent. Oo. Kailan ka nagsimula na, mag-ensayo na talaga ako, gagawin ko ng seryoso yung training ko? Yung mag-start ako magpa-coach at mag-MOA. So nakita ko yung cycling sports. Bakit? Bakit ka nag-start magpa-coach? Yun nga, syempre, yung spirit of competitiveness na nung una, ayoko namang mag-jersey. Ayoko namang, gusto ko mamasyal lang eh. So nung ano, 'di ba nabanggit ko na nagkaroon ako ng bara sa puso. Na-clear ako. So na-clear ako, awa ng Diyos, na-clear ako. Sinabi sa akin ng cardiologist na you can do whatever you want, you can bike, you can play basketball again. So naisip ko na, okay, bakit hindi ko subukang maging competitive? So yung pagbabike mo nakatulong sa... Sigurado nakatulong yun. Kasi actually, nung una, ang advice, bantayan ko raw muna yung heart rate. So naisip ko mag-heart rate ako, monitor, para... Tapos ang nangyayari, unknowingly, yung range ng heart rate ko, so, hindi pa ako nagpa-power meter nun, hindi pa uso yung mga time na yon, hindi ko siya pinapataas. So unknowingly, nagsusone 2 na pala ako na hanggang doon. Kasi hindi mo pwedeng pataasin eh. Sabi ng doktor eh, dahil, kumbaga, ang gusto nga ng doktor nun, magpa-angiogram para makita yung bara. Pero hindi na kami nag-proceed doon. Ang ginawa ko na lang, sige, magbabike na lang ako. Tapos, susundin ko yung mga advice ng doktor. So, nag-vitamin C, etc. Nagdagdag ng dosage ng intravenous na vitamin C, vitamin D. So, kasi there's a study parang, sabi ng alternative medicine, yung minsan yung pagkakaroon ng sakit sa puso, deficiency sa vitamin C, tapos hindi ka naaarawan. Kaya perfect talaga yung, I think perfect yung cycling na makatulong para sa akin. Balik pala tayong konti. So before cycling, paano pala yung lifestyle mo? Bakit nagkaroon ka ng... Ayun. Siyempre, nag-start na ako maging kusinero, no? Yung mga niluluto, hindi ka pa marunong, titikim ka, pag titikman mo, nasa ibabaw yung mantika. Tapos, siyempre, andyan ang pagkain. Iniisip ko, bata naman ako, na hindi ako magkakasakit dahil naglalaro akong basketball, nagja-jogging ako, tapos I feel I'm physically fit. So wala kang habas dun sa pagkain mo ng mga na bawal, no? Matataba, karne, mga ganun. Despite being active, ano pa rin, may effect pa rin dahil sa pagkain? Yes. So talagang malaking bagay na magkakasakit ang tao dun sa kinakain. Wala naman kasing ibang reason na pwedeng pagmulan na ganun eh. Isa pa, syempre, yung lahi na rin namin na ganun, possibility. Kasi most of my relatives may sakit sa puso, high blood. So, isa yon na pwede. So, yun. Okay, so na-clear na yung... Na-clear. So, naisip ko, bakit since competitive naman ako at hindi naman nararamdaman ko na hindi ako nagkakaproblema sa tuhod,
dahil nagbabike ako. So dun, nagsimula akong magpa-train dahil ang first event ko is ODAX 2016. Oo. Yun din ang unang-unang ODAX mo. Oo. Sila Soren nandun, di ba? Sila Kier. So, nag-300 kaya ata nun. Oo. So, yun ang unang-unang ODAX ko na unknowingly, nandun na pala si... Ano ka pala? Nakita ko yung grupo ni Soren nun eh. Kasama ka pala. Kasama ako dun sa grupo na. May May van sa harap na puti. Minsan sa likod, yun ang sag namin. Hindi pa kasi uso yung pwede kang magsag nun. Anytime you can stop, anytime you can. Wala pa yung dapat nasa checkpoint eh. So yun, van na puti. Tapos kami yun. Mga estudyante ni Coach Kadu yun. Ng MOA, Joselito Santos. So yun. Doon sa ODAX, paano kayo nagkaroon ng interest sa sumali doon? Paano yung na-discover yung ODAX? Tapos sino nag-ayang sumali? Actually, kumbaga, kung siklista ka, minsan nababanggit ko rin ito, kung first event mo, tapos if you want to build your endurance, if you want to try your strength, maganda gawin mo yung ODAX. Buti nga ngayon may ODAX popular na. Ewan ko dati ba may popular na? Meron na rin. Parang bago lang siya. So, yun ang naisip ko. Ano yung ODAX popular? 30. 100. 130 kilometers. Hindi ba? Same Depende sa'yo. Depende pa rin actually, sa'yo. ang ODAX naman medyo mahaba yung cut-off talaga. Pero mas maiksi. Kasi yung 200 kasi pag nagsisimula ka, parang daunting. Parang ang haba. Mahaba. So siguro kaya may popular para Para doon sa mga gustong sumubok. Pero hindi ba nagkaroon ng 100? Yun nga yun sa Subic 100. 100 pa Oo, yun. sa Subic. Oh, yun, 50 turn around, balikan na ng lalampas lang ng konti. may 100 pa lang. Yun yung sa Pero yung Subic. iba may 130. Depende sa lugar. Oo. Kasi depende kung saan ka pwede makapag-set up ng checkpoint. Oo. Yun din. Pero yun, 100, 130. Basta ganun, mas maiksi. So yun, balikan natin, Kaya parang kung gusto mong subukan to test your endurance, tapos meron na rin konting climbs yung Subic, maski pa paano. Kung bago ka, significant yun diba? Tapos, syempre yung how to fuel well, yan, diyan mo matututunan yan eh. Kaya ako, bago ka sumabak talaga sa karera talaga na intense na karera, ang isang magandang event na salihan mo, ODAX or yung mga Grand Fondo na hindi masyado. Kwento mo yung siyempre, first time mo sumali ng ODAX. Anong mga learnings mo? Anong mga what went wrong mo? Mga ganyan. Actually, pasahero ako talaga nung unang ODAX, pasahero. Di ba, nakita man, we have the peloton, Lagi lang ako nandun sa peloton. Pero kahit na pasahero ka lang, since first time kong umabot ng 200 yung ride ko, talagang laspag ako nung... Yun yung first 200 mo? Ever? First 200 ko yun, laspag talaga ako nun. Tapos yung parang, alam mo yung feeling na pag may nag-abot sa'yo ng soft drinks, pag ininom mo, parang nabubuhay ka uli. Parang yun ang Tapos yun nga, na-experience ko dun na dun ko naranasan yung masakit na puwet. Masakit talaga yung puwet. Talagang after ng ride. Tapos dun ko naranasan yung matinding sikat ng araw na hindi pala ako sanay na ganito. So, hindi ka pa rin tumitira ng gano'ng kakainin? Oo, hindi. Kasi usually pa nagra-ride ako noon, Clark lang. So bago mag alas 12, nakauwi na ako kasi 100 kilometers lang yun away from... So before ka mag-ODAX 200, 100 yung pinakamalayo? Oo, yun, 100 na pinakamalayo. Buti nagkaroon ka Wala akong... Ang maganda naman doon, yung ensayo sa amin ni Coach Joselito Santos, parang kahit wala kaming training ride na umabot ng 200, since yung ginagawa namin noon sa MOA na continuous na padjak, may ikot-ikot sa MOA, nakatulong para dun sa endurance mo, para dun sa intensity. Yun ang nakita ko kasi wala talaga kaming mahabang ensayo na to replicate the 200 kilometers. Dumadayo ka ng MOA? Dati dumadayo ako ng MOA. Twice a week or kahit isang beses, ganun. Pag malapit yung event, nakakapag-MOA ako. Tapos, di natapos si ODAX. Anong realization mo? Mas nagustuhan mo ba yung cycling nung time na yun? Oo. Mas napaisip ka ba na parang gusto ko bang gawin to? Actually, parang, yun nga, parang ito gusto kong gawin. Parang na-experience ko na yung ganun na event. Gusto kong ulitin. So the following year, may ODAX Rizal.
Ay, Yun yung pinagandaan ko rin na Audax Rizal. So, naisip ko na kulang pa pala ako sa training, kulang pa pala ako sa knowledge about nutrition, kulang pa. Actually, hanggang mag-Audax Rizal, hindi ko pa rin talaga totally naiintindihan how to fuel well. Kasi wala pa talaga, ang nakakaalam lang talaga niyan, yung talaga mga professional cyclists. Hindi pa ganun kasi ang YouTube Oh, yun nga. para maintindihan mo siya. So parang Kung paano ko siya naiintindihan ngayon, sabi-sabi lang kasi. Oo, Ganito, dapat ganito, ganyan. Wala talaga yung science behind. Meron ng science behind that, pero yung knowledge para makarating sa ating mga ordinaryong Oo nga. weekend na nagre-race, di ba? Oo. Wala pa noon. Pero yun nga, buti na lang nagkaroon ng YouTube, social media para maintindihan mo siya ng kung paano natin naiintindihan ngayon. So ano yung ano sa'yo? Parang ano yung nagiging motivation mo para ituloy-tuloy yung cycling? Parang kumbaga gusto ko yung kahit na umiidad ka na, I want to stay fit. Siguro una na rin dyan yung syempre yung pagmamahal mo sa family mo eh. Kasi andahin ko rin kasi nakita na because of yung unhealthy living na ang nangyayari, syempre yung kanilang mga inaasahan na mamatay dahil sa sakit. So naisip ko, gusto ko pang mabuhay ng mas okay para syempre mag-guide ko yung mga anak ko, yung family ko, tapos syempre una sa lahat makapaglingkod sa Diyos, yung makagawa ako ng mga gusto kong gawin para maging mabuting Ngayon, meron tayong minsan nababalitahan mga sa cycling na aksidente or hindi natin inaasahan. May mga minsan may namamatay during the ride. Aksidente or health din minsan na underestimate nila yung I mean na nagiging masyado silang overconfident. Di ba minsan sobrang init na tapos sa heat stroke. Okay. Hindi ba paano mo ina-address or paano mo kinakampante yung family mo, yung wife mo na okay lang ako, safe ako. Kaya para hindi sila mag-alala lalo pagka nagra-ride ka, either long ride yan or yung competition na alam mo very very tolling sa katawan. Kasi totoo naman kumbaga sa atin sa pagbabike, lahat tayo naka-experience nung semplang, di ba, na tinatawag, di ba? Oo, talaga. Actually, twice na akong sa race, sumemplang ako sa race, ay nagkaroon ako ng experience na ganyan. Tapos yung ride namin minsan sa Pampanga, nagkaroon ako ng broken ribs. Kumbaga yung mga fracture, yun nga, masasabi ko, since I'm really a competitive, na-experience ko rin naman kasi na magkaroon ng mga injury sa basketball eh. Ang iniisip ko dyan, how to bounce back after the injuries. Pero syempre, sa ngayon, una sa lahat, hindi mo mayaalis yung worry ng family. Ano yun kumbaga, merong mga bagay na we can control pag lumabas ka sa labas. Kahit anong ingat mo, nandyan yung mga ibang tao na hindi nag-iingat. Pero isang bagay ang pwede natin na maging kapanatagan. Syempre yung pagtitiwala dun sa magagawa ng Diyos. Na hindi na natin magagawa Pero kung meron kang peace of mind na alam mo, naiingatan ka ng Diyos, yun ang baon-baon ko sa paglabas ko sa araw-araw. So yung every time na paggising mo sa umaga, unang ginagawa ko, manalangin agad, humingi ng patnubay, guidance sa buo kong family. Pagtulog ko, magpapasalamat ako dun sa buong maghapon na alam ko utang ko sa Diyos kung bakit nakaraos kami sa maghapon. So yun ang isa sa nagiging peace of mind ko at peace of mind ng family ko. Sila din naman nag-aalala sila, pero pagka inisip mo na there's someone above na makakapag-protecta sa'yo sa kabila nung merong mga uncontrollable things na hindi natin magagawa, yun ang nagiging peace of mind natin. Kapanatagan sa mga bagay na hindi natin nakikita, yung faith. Hindi na natin alam yun. Speechless ako rin. So yun, pag-usapan natin yung sa, di ba, yung knowledge. Nung dati wala pa yung YouTube. So, paano ka nag-start? Paano ka nag-start maging content creator sa YouTube? Napanood ko si ang pasimuno
ng mga... Ako ba nauna mag-content? Hindi, ikaw Sa ang... ating dalawa, sa ating dalawa. Ikaw. Ang, Talaga ba? Ikaw. Anong year ba? Anong year ka nag-start? Nag-start ako, pandemic din. Pero actually, nag-start ako, parang, inisipan ko muna. Cycling chef. Okay. Chef naman ako, professional. Tapos, gusto ko mag-bike. So, nagsishare ako ng, di ko naintindihan yung, yung niche, di ko naintindihan yung about na maliligaw pala yung channel mo pag marami kang gustong gawin. Hindi ka naman sikat, di ba? So, yun, basta nagluto ako, nagbabike ako. Eh, mas maraming nanonood na nagbabike. So, tinigil ko yung magluluto sa YouTube. So, nag-focus ako sa pagbabike. Anong year yan? 2019, later 2019, gano'n. Kamusta naman yung journey mo ng pagiging content creator? Ano yung mga struggles mo sa simula? Mga frustrations, tapos what keeps you going? Paano mo tinutuloy-tuloy yan? Parang ganito, kasi pag may passion ka dun sa isang bagay, masaya kang ginagawa. Pag masaya kang ginagawa, kahit nahihirapan ka, hindi mo inintindi na nahihirapan ka kasi nag-enjoy ka doon sa ginagawa mo. Pero there comes a point na dahil sa busy ko doon sa ginagawa kong trabaho, na nag-open kami ng buffet sa Centris, 5,000 subscriber pa lang ako noon. Naisip ko, tigil ko na to. Focus ako sa nahihirapan ako. Pero may nag-advise sa akin. Ang sabi niya, sayang, meron nang nanonood sa'yo na 5,000 eh. Tuloy mo. Ang gawin mo lang, basta mag-video ka lang mag-video. Tapos, mag-edit ka. Pag may spare time ka, upo ka, edit ka. So, mula sa pool, yun na yung ginagawa ko. So, basta pa nag-ride ako, hindi naman madalas. Pagka, may dala akong camera. So, kahit may dala akong camera, pag hindi ko feel, di ako mag-video. Pero most of the time, may dala akong camera. Pagka alam ko na may maganda akong magagawa, bibidyo ako ng bibidyo. Tapos tatabi ko yung video, tapos magkakaroon ako ng time na edit. Upuan ko siya, 30 minutes, 45 minutes, tapos tayo uli. Minsan kasi, pagka nawawala yung creativity, parang, teka muna, parang hindi feel na ituloy yung edit. Pero biglang may papasok sa'yo na, teka muna, parang maganda to. Pag upo mo, na may oras ka, magagawa mo yung gusto mong gawin eh. Mapapalabas mo yung gusto mong gawin eh. So, may struggle sa umpisa, yun nga, dahil sa busy. Pero, dahil dun sa advice sa akin, na ganun ang gawin ko, yun na yung pinapractice ko. Pag may oras, upo. Pagka busy, ayun. Pero may pagkakataon, pag excited kang i-share yung video. Mabilis ka mag-edit. Actually, dati ako may mga rides ako na pagkatapos ng ride, pagkas kumaligo, edit na. Wala nang tayuan. Lalo ng pandemic. Oo. Dire-diretso yun. Ako ganun. Basta pagka uwi, may oras pa, ang una kong ginagawa, lipat from action camera, lipat sa computer. Yun muna. Tapos, habang minsan, pag spare time ako, sa office o nasa may ginagawa, nasa sasakyan, nag-iisip na ako ano bang storyboard, paano ko ba siya magandang gagawin. Minsan actually sa ride, maahon, di ba, maahon. Itong magandang music dito pag nag-iisip ka na ng storyboard. Nakakatulong yun para mapaiksi mo yung oras mo to edit. Nag-iisip ka na ng kwento. Yun, ganun. Sa side ko, ganun. Actually, minsan, dati kasi parang magra-ride ka, tapos i-record mo lang, saka ka mag-iisip kung ano yung magiging kakalabasan, hindi mo pa alam. Pero eventually, pag ginagawa mo siya ng ginagawa, habang nasa ride ka, naiisip mo yung ilalagay. So, ngayon ba, parang, meron bang mga ride na pinlano mo kung ano yung magiging kwento bago ka mag-ride? Or mostly parang Ang pinaplano mo lang, sa ngayon, ang pinaplano ko lang yung destination. Ngayon, along the way, yung creativity mo nandun na. Kung ano yung makikita mo, kung ano yung mangyayari, kung biglang umulan, ano bang magandang kuha rito na umuulan na magagawa mo siyang as natural as possible na hindi mo siya ini-stage. Alam ko ganun kayo eh. Si Ian, natural na natural siya eh. Team Apple, yun ang nagustuhan ko sa kanila eh. Ayoko nung gawang ko siya ng hindi natural, parang iaarte ko siya. Pero, umulan,
andun siya, gagawa ko siya ng kuha na natural siya. Na Oo. gusto ko maipakita dun sa viewers na natural yun, hindi ko in-stage yun. Kaya nga minsan, di ba, eto, tatanong ko sa inyo, di ba nangihinayang kayo ng pag may senaryong hindi nyo nakunan? Oo. Dahil we cannot replicate that. Pwede ulitin natin. Oh, yeah. Hindi, kaya nga si Ian napansin ko, pagkasama natin siya sa ride, di ba? Parang madami siyang kinukuhang content eh. Laging naka-on. Pag nagkikwentuhan, naka-on yung camera. As much as possible. O, para pag may na-capture. Actually, meron akong isa yung sa La Union. Yung pumunta akong tindahan. Tapos yung Ali, kinikwento niya. Yung isa daw rider, bumili ng beer. Hindi ko na-capture. Pinaulit ko. Ma'am, Hindi- pwede hindi na ano eh, oo. Tapos yung kasunod, hindi na Hindi ganun na, eh. oo, Oo, hindi wala. na. Wala na yung magic. Wala, oo nga. Yun, madalas marami akong regrets sa ganun. Kasi ako hindi lagi naka-on yung camera ko. Kasi nga, ang iniisip ko yung oras ko pag mag-edit. Ang problema ko, kaya minsan tinanong mo ako gano'n ba nakaaba yung oras mo? Oo. Ako hindi 10 seconds. Matagal na yung mag 1 minute ako na naka-on. Oo, naka-on. Oo, kasi nahirapan ako. Tinry ko yun na naka-on lagi. Yung para mabuo ko siya na isang content, nahirapan ako para hanapin yung magandang shot dahil dumami yung oras ko sa pag-edit. Hahanapin mo. Na yun ang wala akong masyadong. Kaya naisip ko ngayon, kaya madalas pa nagra-ride ako, naglalaro na sa isip ko kung ano yung kukunin ko, kung ano yung dapat kong gawin para. Pero yun nga, may mga regrets ako na hindi ko nakunan dahil hindi naka-on yung camera. Madalas kong nababanggit ito, lalo na pag may nakita akong magandang tanawin. Yan. Kaya na-appreciate ko yung kanta mo na yun at sumama at tayo maglakbay. Tapos kunin ang bisikleta at sa akin sumabay. Tapos magagandang mga tanawin ang pag ako naman, sa side ko naman, pag nakakakita ako ng magagandang tanawin, ang naisip ko, mayroong makapangyarihang Diyos na gumawa nun. Yun ang unang-unang pumapasok sa isip ko na hindi pa pwedeng nangyari ito na Big Bang. Sa ganda niya. Kaya, sorry sa mga atheists or sa mga hindi naniniwala na may Diyos. Para sa akin, na ako naniniwala ako may Diyos kasi hindi ganun kaganda yun kung subukan mo magpasabog ka ng triangulo. By accident. By accident? Hindi pwedeng aksidente yun. Napakaganda ng mga tanawin. Kaya doon ko na-appreciate yung kanta mo tsaka yung pagbibisikleta. Isa yun na nagpapasaya sa akin. No? Ang isa pa, syempre, yung nakaka-appreciate ng ginagawa mo, yung passion mo na merong mga nai-inspire. Kasi ako na-inspire lang din ako eh. Tapos, kayo na-inspire nyo ako kapag gumagawa kayo ng matitinding ride, si Mark Arthur. Siyempre, ako naisip ko din na may mga tao na nai-inspire din sa ginagawa ko na nagbibigay sa akin ng energy para ituloy yun. So, yun, tuloy natin para maka-inspire din tayo na maging healthy yung living, tapos ma-enjoy nila yung God's creation, tapos yun, makita natin yung ganda ng paligid sa pagbabike. Tapos isa pa, yung competitiveness, exercise, etc. Yun. Isa yun na mga happy moments na sa pagbabike. Di ba kasi, aside from being competitive, lately, ang dami mo na rin mga long rides na ginagawa. Kamusta ang ano mo? Kasi dati, pag nakapanood kita, wala kayong mga, hindi ka pa nag-multi-day dati, di ba? Hindi, first multi-day ko kaya ito. Kumbaga, isa siya naisip kong perfect na ayain eh. Dahil sa mga kahayupan na ginagawa mga rides. Mga kamamawa. Oo. Kasi siyempre, that time, napapanood ko, na-inspire ka, gusto nang gawin. Sabi ko, gusto ko multi-day ride. So, yun. Kaya, Tama-tama. yeah. Kamusta yung ano? Honored ako nung ako yung first na sumama sa kanya. Kamusta makasabay si Supremo sa isang... Wag muna dun sa makasabay, si Supremo. Ang unang pumasok sa isip ko, walang yang hirap pala ng ginagawa ng Team Apple. Oo, kasi first time kong magkarga ng damit, ng saddlebag, mayroon akong ilang pirasong damit. Imagine, two-day pack lang yun pero ganun pala na mabigat pala kahit naka-carbon bicycle ka. Kaya nung time na pagsakay ko ng bisikleta, pag andar namin from Cubao at EDSA,
'Di ba, ang tuntua ako, no, very enthusiastic ako, ang saya ko, pero dumarating yung realization na saludo ako dun sa mga naka-mountain bike, bakal yung bike, tas may dala-dalang mabibigat na hindi naman kasing maayos yung gears nila kaysa dun sa gears na ginagamit natin, no? Tapos naka-backpack pa sila. Tapos, fat bike pa eh. grabe, sabi ko, parang saludo ako dun sa mga gumawa nun dahil nahirapan ako dun sa 2-day ride na yon. Yun yung mga realization ko. Tapos, si Mark Arthur talagang, siyempre, nagra-ride naman na tayo nun bago kami mag-multi-day ride. So, yung ano niya, yung tiis niya sa patag, tiis niya sa ahon, nandun talaga. So, nakita ko yung experience. Parang tiis. Ano siya kumbaga, iniisip ko, habang nagbabike kami, siya babalik pa eh. Okay. At saka isa yung yung hindi nagmamadali para makapace tayo ng maayos, conserve natin yung energy. Isa yun sa talagang sinabi niya sa akin na stay tayo sa ganitong effort. Talagang Huwag tayong titira. strictly wala, hindi kami tumira. Ngayon, natutunan mo na yun, yun na talagang discipline mo. Natutunan ko siya sa kaka-long ride. Oo. At saka yung si Julius yung na-mention ko before. Siya kasi yung nagturo sa akin talaga ng pacing na yung hindi ka malalaspag. So, yun, nakip ko yung discipline na gano'n, na pag long ride, kunyari ahon, hindi ka titira, ganyan, para makip mo yung pace. At saka syempre, nutrition, yung mga tutunan namin sa nutrition. Eating contest kami noon. Talagang kung may chance ka, kakain ka, hindi ka magpapagutom, gano'n. So yun, yung tiis, ibig sabihin, kahit mabagal ka, mas tuloy-tuloy. basta matatapos mo. Parang yung hindi ka parang nagmamadali na, gusto ko na makarating doon. So, yun. Pero grabe yun, ang hirap nun. Kasi yung following day, na mas maiksi, from Kagsawa, Kalawag. Kalawag to Naga, yung pinag-stayan nyo. Doon kami nag-stay eh. Grabe. Kasi, hirap nun. Since first ride ni Chef nun, yung excited. Di ako nakatulog. So hindi siya nakatulog. Hindi kami nakatulog. 8 p.m. Napanood ko yung vlog. Ready kami matulog. So yun din Grabe. kasi, pag long day, pag multi-day ride, tulog importante. Oo. Pagkakulang ka talaga nun, malalaspag ka. Di ako nakatulog talaga. As in, nagchat-chat ako sa kanya, alauna, Paps. Tapos ako naghihilik doon sa kanya. Sabi ko, grabe yung experience. Pero yung ko isang nun. talagang... Siningil ako nung nandun na kami sa, Sipokot. Yun, Sipokot. Yun, siningil ako. Ang init mainit. Oo, mainit. Inihintay ko yung ulan. Walang ulan. Ang videos nyo. May ulan. Pero yun nga, actually, habang papunta kami Bicol, puro Team Apple yung iniisip namin sa amin nag-uusapan. Kaya nga doon kami tumuloy sa yung Kalawag. Kasi Villanelle. Villanelle, yan. Kasi yun lagi napapanood ko, doon kayo pumupunta. Actually, yung makarating ako sa Bituang Manok, alam ko sinoutout natin ng Team Apple kasi first time ko makatungtong dun eh. Saka yung nung pag-check-in namin sa Villanelle, gusto ko dun sa kung saang room sila. Kung saang room sila pumasok, saka kung saan sila kumain, doon kami kakain. So yun talaga, sobrang na-inspire kami dun sa ginawa nyo. Marami naman kasing nagbibicol ride na noon pa. Pero first time kasi yung may video na ganun pala. At subukan niyo yun, mga kapot-pot, na kung gusto niyo masubukan yung multi-day ride, ingat lang sa biyahe, pero subukan niyo yung Bicol na napakagandang experience para magsisimula kang maging endurance athlete. Gandang experience. Yun. Paano ang naging game plan nyo sa kalsada? May mga check, all the way ba talaga sabay kayo o Sabay nagkakaiwanan din kayo? Hindi sabay kami talaga. Ang maganda doon, yung zones namin hindi nagkakalayo. Mas malakas si Mark Arthur. Pero yung time na yun, mas mabigat siya sa akin eh. Meaning, if we are going to talk about the zones sa power, yung maintain ko, sasakto lang dun sa maintain niya. Kaya kahit mas mataas ang power niya, sabay pa rin kaming aandar. So, parang eksaktong-eksakto na
halos ganun ang ano namin. At saka hindi siya masyadong maahon eh. Yung dun sa Baguio, kami nila Doc, magkikita na lang kami sa baba, saka sa taas. Kasi Kasi pag magkakaiba. talagang tuloy-tuloy na ahon, Kanya-kanyang... oo hindi talaga kayo pwedeng sabay-sabay. Oo, Di ba nga. parang nung nag-Baguio, Oo. nung nag-one shot kami nila, chef, siya yung nauuna kasi Mas gaming magaang eh. naman ako Oo, nun, yun, no? mas Mas magaang. magaang naman ako. Pero nakikita kami dun sa. Pero dun sa Bicol kasi, Patag medyo halos rolling eh. sa kapatag. Natutuwa Sabay ako. talaga kami all the way. Chef, sinisigawan niya ako. Ah, Maintain lang yung umaahon na. Eh, siyempre, Sa sa, Baguio? yung, Hindi, sa, yung sa- sa Bicol, di ba, yung ahon ng old Sigsag Road. Siyempre ako, first time ko makarating dun eh. Alam mo yun, yung parang, sige, ang ganda rito. Sumapadyak. kung masyado kang mabilis. Umisigaw siya, Chef, maintain lang. Huwag ka masyadong magano. Ayun. Kasi, oo nga pala, no? Ilang kilometro pa pag ano yun namin Oo. doon. Tsaka yung, di ba, all zigzag road, yung zigzag na gano'n. Pagdating mo sa taas, yung kita mo na yung over the lake. Ahon pa ulit. Oo, yun nga. Di ba? Yun din yung comment niya. Oo. Kala ko tapos na. Oo. Meron pa pala. Oo. Maaba pa pala yun. Pero yun, alam ko kasi pag tumitira ka siya kasi parehas kami nga ng power. Oo. So pag mas mabilis siya, Tumataas alam yung kong power tinitira niya. niya. Kasi ako naka-pace eh. So yun, kaya lagi ko siyang Sinisigawan niya ako. Dali lang, halika dito. Yung experience ko dun sa Bicol ride na yun. Mukha akong basang season yung pagdating dun sa... Pero ang lupit nung position mo, talagang Oo. maintain mo yan, no? Sanay ka sa ganun, ano? Inalalayan niya na lang ako dun sa... Ano, sabi nung nagmumotor, no? So, Sabi ko nga, tinatanong namin, mula dun patag sa... na ba yan? Si Pokot, 7-Eleven. Bokot, papapaligmanan. Libbanan. Libbanan. Bago yung araw ko ng Libbanan. Patag na lang yan, wala nang ahon dyan. Kasi kaya niya nasabing patag yun, nakamotor siya. Hindi nila nararanasan yung nararanasan na nagbabike. Sabi namin, fake news. Ang dami pa palang rolling nun, ayop yung... Doon ako naubos talaga. Inaalalayan na lang ako nito eh. Hindi, tsaka Kung totoo yung gusto niya akong iwanan, may iwanan niya ako eh. First time eh. Iba kasi, ako kasi nadaanan ko na yun eh. Okay, alam mo nang Oo, i-face mo talaga. Pero nung una ko doon, hirap din ako. Kasi bukod kasi doon sa stamina, may mental aspect siya eh. Pag hindi mo alam, mas nakakapagod eh. Yun din, pag inulit mo, kahit may excite ka, may makokontrol mo na. Makokontrol mo. Kasi alam mo, parang... Yung mga ragay, alam mo nang builuhan nun, pag ano, di ba? Na, ay, ahon lang to, ganyan. Tapos, pero pag una talaga, minsan magugulat ka eh. Yung builuhan mo, tapos yung pala, hindi, pag siko pa lang gano'n, haba pa pala. yun nga. Pero kasi, pag pinapanood mo yung mga videos nun, ang saya eh. Ang saya. Oo, di ba? Oo nga eh. Ang saya eh. Kala mo, masaya lang eh. Kala mo malakas ka, pag ikaw na nandun. Hindi, at saka siya, yung napapanood niya, laging umuulan. Oo. Pero nung nandun kami, sobrang araw. Wala talagang ulap, no? Bumibili kami ng tubig para ibuhos. Malaking bagay yon pagka yung mag-cool down ka ng konti. Kahit hila mo sa mukha na malamig, malaking tulong na para bumaba ng konti yung heart rate mo. Ano yung training regimen mo ngayon sa cycling? Ngayon, since siyempre may trabaho, usually indoor talaga. Kaya nga since 2018, nung nag-start yung House of Chicken sa Pampanga tsaka sa Comisari, nag-invest talaga ako sa sweep. Ever since talaga nagsisweep na ako, mga December of 2018, nag-start na ako mag-indoor training. Kasi nga, syempre, hindi ka naman makapag-bike ng araw-araw na sa labas, no? So, swerte ako pag makabike ako ng twice a day sa labas. Pero usually, nag-ride lang ako weekend. Pero mostly, puro indoor. Yung malaking tulong sa akin yung training indoors kasi tuloy-tuloy yung padjak mo eh. Kahit na 1.5 hour, 1 hour lang ang ride mo, quality effort yung magagawa mo sa indoor. Walang pre-wheel. Talagang isang oras yan. Tapos may susundan kang power zones na dapat mong matarget. At syempre, ligtas ka na dun sa... mahirap kasing gawin yung ibang mga specific training workout.
For example, high intensity effort, kahit sabihin mong sa Clark, safe kang magbike sa Clark, pero syempre, hindi mo maibigay yung ano mo dahil pag naka-indoor ka, pwede mong gawin yon na wala kang inaalalang problema sa kalsada. So, nagra-ride ako mga 4 to 5 times a week. Isa sa labas, tapos yung 4 indoor. So, kinukuha ko yung mga rides ko na 2 doon, nasa sweet spot and threshold workout. Ano yung sweet spot? Yung sweet spot is, kumbaga, parang ganito. Kung ang rate of perceived effort mo sa mga walang power meter, para mas madaling naintindihan, halimbawa, ito yung tiis mo na yung hirap ka. Ang pakiramdam mo, kung i-rate mo siya 1 to 10, nasa 7 and 8. No? 7 and 8. Yan na yung, kasi yung 10, hindi mo na magagawa yun. Seconds lang yun. No? Tansyahan lang. Dahil kung 7 and 8, ito yung kaya mong tiisin. Yung mga, siguro mga 7 and 6, yun yung sweet spot mo. Yan. Tapos, yung threshold mo, yun yung mga 7 and 8 mo na kaya mo lang siyang gawin na about 10 minutes, 5 minutes, 10 minutes, ganon. So, yun. Tuloy-tuloy mo yun na ginagawa sa trainer. Tapos, magre-recover ka, mababa dun sa rate of perceived effort mo. For example, mga 2 and 3, yung relax lang, na parang, yun, nakaupo, nakikipagkwentuhan, mga ganon. So, ang sa mga walang power meter, ang sweet spot mo, yung nahihirapan ka na pwede kang magsalita ng konting salita. Parang gano'n, na hindi siya kagaya ng endurance zone na kahit umaandar tayo ng 1 oras, 2 oras, nagkikwentuhan tayo. So yun, na gagawa mo siya sa loob ng, meron akong workout na gano'n 1 beses sa 1 linggo. So meron din akong workout na threshold workout na mahirap 1 beses sa 1 linggo. Tapos yung ginagawa ko sa labas pag weekend, yun yung long ride or endurance ride. Tapos yung iba, puro relax ride lang na Zone 2. Zone 2, Zone 1. Anong program ang sinusunod mo? Sa ngayon, wala akong coach. Ang ginagamit ko na training coach, yung Trainer Road. Yan. Application. Yung Trainer Road, nakakonekta siya sa Swift. Buti nga nag-partner na yung dalawa eh. Dati hindi. Trainer Road ka lang eh. So, yung sa Trainer Road mo, automatic siya. Bawa, itong araw na to. Matic yun. Meron kang naka-reading workout. So, itong araw na to. Ikaw na nag-plot nun. Ang maganda sa kanya, gagawin mo, ano bang race ko? August, gravel race. Talagay mo, may gravel event ka. Anong klaseng race yun? Mga 100 plus kilometers. So, gagawan ka ng program ng computer. Ilalatag niya yun. Siyempre, ikaw naman masusunod kung ano yung oras mo sa loob ng 1 linggo. Ikaw pa rin masusunod. Kaya nga, structured training program. Magbabase siya kung gaano ka busy, kung tatay ka ba, may pamilya ka, nagtatrabaho ka ba. So, dun mo siya may sisingit. Which maganda para sa mga nagtatrabaho kagaya natin na may trabaho, may business, may ganun. So, may isisingit mo siya dun sa buong 1 linggo mo. Ang maganda sa kanya, para ka na rin may coach. For example, nagkahayaan tayong mag-ride. May program ako, dapat recovery ride ko ngayon. Nag-ride tayo, hindi ko kayo maintindihan, nag-ride tayo. Bigla tayong nag-long ride. Kinabukasan, meron siyang tinatawag na adaptation. Automatic, aayusin niya yung workout mo base sa ginawa mo tong araw na to. Nalaspag ka eh. Sasabihin niya, magpahinga ka, gano'n. Ganun siya. So, yun yung Trainer Road na ginagamit ko ngayon. So far, sa loob ng, siguro ginagamit ko siya mga 4 months na. 4 months na yata. Ayun, okay naman. Nag-i-improve naman ako as a cyclist. Hindi ko nga lang siya binibigla. Parang nagiging okay siya. Pagdating naman sa nutrition, paano mo nilalatag yung mga kailangan mong i-consume? Anong mga basis mo na kailangan mong Okay. Dati kasi ganito, no? Dati kasi, syempre, hindi mo pa naiintindihan. Basta sinasabi lang sa'yo, kumain ka bago mag-ride. Tapos kumain ka after mag-ride. Basta kumain ka during the ride. That's the basic. Tama naman yun eh. Pero, kapag sa ngayon, to sustain those hard efforts during a race, dapat alam mo kung gaano yung carbohydrates na dapat sa'yo.
Kaya nga magandang pinapractice siya sa ODAX eh. Kasi Paano mo nalalaman? parang ganito, ang pinaka-basic na natutunan ko, kailangan mo siyang i-train. Hindi ibig sabihin na nabasa mo, napanood mo, ako 80 kilos. Pag 80 kilos ako, ang basic mo, sa loob ng isang oras, dapat 80 grams of carbohydrates ang makonsume ko. May mga gels ngayon, 30 grams, di ba? May 40 grams. So, ibig sabihin, sa isang oras, kahit 2 gels or 3 gels na tigta 30, sustain ko na yung 90 grams, di ba? Okay na. Or 240, kung 80 kilos ako, 2 gels, no? Na sa loob ng isang oras. Kung 4 na oras yung karera, so bibilangin mo siya. 2 gel sa isang oras, 2 gel sa susunod na oras. So, ilan yun? 2, 4, 6, 8. Tama ba? 8, 2, 4. Tama. 8 gels sa 4 na oras, di ba? Kung 40 grams yung gel. Ang basic kasi parang ganon. Kung ako, 80 kilos, 1 grams per body weight. So, 80 grams of carbs sa loob ng isang oras. Pero ngayon, itong nakaraang Unbound, yung mga professional athlete, they push their carbohydrates intakes up to 150 grams na. Para per hour. Mga 60 kilos lang sila, 70 kilos magagaang. Kasi nga, ang kailangan lang, hindi mo basta porke napanood natin, gayain natin yun na gano'n. Hindi, papracticein mo siya. Kasi magkakaroon ka ng GI issue o gut issues na na-experience ko, na nagsusuka ako sa isang karera dahil kahit anong intake mo ng gel, kung mo hindi sanay dun sa klase ng gel, magsusuka ka, magkakaroon ka ng GI issue o gut issues. Kaya bago mo gawin yon sa isang event, dapat mga 1 buwan, 2 buwan, ma-practice mo siya. Kailangan ayos at yan mo yung Parang gel. yung training, hindi lang yung yung pagkain mo rin. Kailangan natin. Although yung grams per kilo, depende rin siya sa effort. Oo, tama. Yan yung pang-race, di ba? Pero kunyari, zone 2 ka, long ride, pwedeng mas konting grams. Tama. Minsan nga, pagka naglulus ka ng timbang, kahit 2 hours, 1 hour, wala kang kinakain, okay pa eh. Minsan tayo, lumalabas tayo, hindi man tayo nag-almusal, di ba? Kahit tayo, kasi wala ka namang... Yung ride. Kahit wala. Hindi. Kahit wala. Pero yung mahaba, dun talaga kailangan. Ang hirap naman nung kung per grams ang sukatan tapos halimbawa commando style ka. Parang 'di ba, nag-ride ka lang, asa ka sa mga tindahan. Hindi, actually, yung sa akin, hindi naman ako in-interview dito. pero magbibigay ako ng opinion. Hindi. So, kunyari, long ride, no? Long ride na adventure ride. Basta ang importante, within the hour, kakain. So, kunyari, hindi naman kailangan gel. Pwedeng fudgy bar, pwedeng choco mucho. Mga 20, 7-Eleven, 20 grams yun eh. Tapos sa akin, madalas, talagang every hour, Gatorade. So, Gatorade, Coke. So, yun. Ganon din naman ako. Maraming nabibili sa kasi, tindahan. Parang, syempre, ako, kaya ko namang gumawa ng energy bars. Kaya ko naman. Pagka nagra-ride ako, na hindi naman race, hindi ako nag-training for the specific event, kung ano lang din yung mabili ko sa daan, kung ano lang din yung baon ko, yun lang din. Kasi, syempre, mahal din, bibili ka ng mga gels. So, gano'n din. Yung gels nga lang, convenience. Convenience kasi. Kasi, ang liit nung dala-dala mo, tapos ang dami ng grams nung kung magdadala ka ng maraming chocolate bar, medyo... Kaya ako ginawa ko nung nakaraang Grand Fondo, bumili ako nung yung ginagamit ng mga runners, yung tube. Merong nabibili 90 grams na gel. So, nilagay ko lahat yung 90 grams. Tapos, isa pa uling 90 grams. So, wala na akong daladalang gel. Sinisip-sip ko lang siya, nilagyan ko siya ng guhit. Para alam ko, pag nasip-sip ko, nabawasan ko siya ng gano'n. No, convenience siya na ilalagay mo siya sa packet. Pero sa event yun. No? Pero ako din, pag ordinaryong ride lang din, kakape rin ako sa mga 7-Eleven din. Gano'n. Kaya siguro ako laging biscuit lang ako. Yun. Basta pagka multi-hour ride talagang every hour, dapat may kinain ka within the hour. Kasi hindi yung nagkamali ako nag-start ako mag-ODAX. Kasi kaya ako nag-cycling, gusto kong magbawas ng timbang So, nag-ride ako, nagda-diet ako. Hindi ka kumakain, no? So nalalaspag ako. Yun ang misconception Maganda ma-share mo yung gano'n na. Tama yun kasi gano'n din ako Mali pala yun. Parang nawawalang, parang ganito. Kasi ako, nagbabawas din ako ng timbang
si Mark, ganun din, alam ko, dahil may mga pinag-aandaan siyang event. Ako din, ganun din. Pero nagkaroon din kami ng maling isipin na, hindi, nagbabawas ako ng timbang eh. Nagsasuffer yung training mo pagka hindi ka kumakain ng tama. Pero at least yung solid ba? So, Hindi kasi minsan ako, although alam kong kailangan ko kumain, pero kung matitiis ko, okay lang. napapansin ko sa video. Yun nga. Yeah. Di ba sabihin niya, Di, dun pag na, alas 12 na, kakain na. Tapos minsan, Nagugutom na ako Pag nag-start kasing sabihin mo nagugutom ka na, ibig sabihin, kulang na yun. Parang gano'n. actually, meron nga silang sinasabi na pag nagbabay ka, naisip mo na gusto mong uminom, dapat uminom ka eh. Kasi nag-send na ng signal ang brain mo unknowingly na uminom ka na. Pagkakasama mo na yung uhaw, late na. Late na yun. Late na. Kaya ang pagsusustain, lalo na kahit sabihin mo pang hindi naman karera, nagra-ride ka ng long ride, para hindi ka maka-experience ng malaspag ka talaga at mas ma-enjoy mo pa yung tanawin pagdating mo sa dulo, i-sustain mo ng tama. Parang ako, ang nangyari sa akin nung nakaraan, nag-ride ako ng Maliko. Halfway, naubusan ako ng tubig. Buti na lang meron ako nagbigay sa akin ng tubig. At nakakatuwa, ka-sister pa namin sa church. Nagkataon lang yun. Oo, nagkataon lang na bibili ako ng tubig sa kanila. Ayun, binigyan naman ako ng tubig. Sarap ng Top eh. Yung kinuha mo eh. Ito yung mas masarap eh. Ganun Ewan ba? ko, sa itsura kasi. Hindi, okay na. Kapiling kami. So since nutrition na, idugtong na natin yung pagiging chef mo. Yan. Ayan. Ano muna? Background muna, ganun din. Paano ka nagsimula? Paano ka naging chef? Paano ka napunta sa linya na yan? Ayun nga, naging kusinero muna ako bago ako naging chef. Kasi nagkakaroon ng misconception dun sa salitang chef. Parang dati ayoko pa nga magpatawag ng chef eh. Pero na-realize ko siya nung nag-aral ako, hindi naman ibig sabihin na nakagraduate ka ng culinary, chef ka na. Parang hindi pala siya ganon. Magiging chef ka kung meron ka ng hinahawakang isang restaurant or ikaw na yung meron ka ng hinahawakan ng mga tao or department doon sa isang kusina. Kumbaga, hindi rin naman ibig sabihin na hindi ka nakapag-aral, hindi ka pwedeng maging chef. Actually, noong araw, wala naman talagang professional course ang culinary. Most of the famous chefs, natutunan nila sa loob na mismo ng kusina, which yun ang nangyari sa akin. Bago ako nag-aral ng culinary, graduate ako, pandemic. Pero matagal na akong nagluluto, matagal na akong nag-handle ng restaurant. Ayun. Nag-start ako na pagiging kusinero, mga around 2001, 2002. Pero, mostly mostly talaga, kumbaga catering. Yun, tapos doon lang sa church, sa convention, every Saturday, Sunday. Yun, doon lang muna ang hindi talaga professional kitchen. Pero yung professional kitchen talaga, nung binuksan namin yung Best House of Chicken sa Pampanga, na talagang it so happen, I'm blessed na napag-aral ako para maayos namin yung kitchen doon. Ikaw nag-design nung... No, hindi. menu? Hindi ako nag-design ng menu. Part ako ng R&D, no? Pero yung sa Best House of Chicken, originally, kinonceptualize yan nung nandun kami sa Brazil. Kay Brother Eli talaga siya. So, naisip niya na magtayo ng isang restaurant business. So, yun. Naging part ako isa ako sa kumbaga ako yung kamay nung business. Para mga pillars. Oo. Pero yung background mo, hindi culinary, di ba? Hindi, Graduate ako ng Electronics and Communication Engineering. Pero yun nga ang maganda kasi, parang alam mo may plano talaga yung Diyos para sa'yo eh. Noong una kasi, bata ako, lumaki ako sa Tondo, nagpapa-ending kami sa Divisoria. So kaya pala ako, nung bata ako, pagka nagpapa-ending kami sa Divisoria, ako lang yung kaedad ko na
napapahinto sa mga lugawan pag nagsisimulang maggisa ng bawang at sibuyas, luya, yung mga karinderya sa Divisoria. Parang pag pumupunta ka sa Tondo, maraming kainan dyan, mga karinderya, gano'n, nung araw. Ako lang yung bata sa among my peers, mga kasing edad, na humihinto sa nagluluto. Kaya bata pa lang ako, mahilig na akong manood kay Walk with John, yung Chinese, yung Cooking with the Dasas, Del Monte Kitchenomics, yung mga gano'n. Tsaka yung Chinese na hindi mo naman naintindihan, matandang babae na nagluluto. Pinapanood ko yun. Yung pala magluluto ako, kaya ganun yung passion ko, parang gusto ko pala siyang gawin. Kaya lang, high school ka, nahilig ako sa electronics, yun ang trend, nag-easy ako. Pero napunta pa rin ako sa pagluluto. Dahil Paano ka napunta ron? pagtira ko ng Pampanga, yun. Natira ako doon, tapos may church doon. Nakasama ako kay Brother Eli. Meron siyang parang catering, mga restaurant sa convention. Ayun, naisip ko na gusto ko palang gawin yun. Kaya siya rin ang unang nag-train sa akin na professionally. Tapos yun, nagtayo na nga ng restaurant na naisip ko, sabi ko mag-aaral ako para mas may ayos ng Balik tayo sa na-introduce ka sa pagluluto. Ano yung experience mo nung una ka nagluto talaga na ikaw yung responsible sa buong dish? Okay. Ano unang niluto mo? Nung una, syempre, hindi ikaw yung head eh. Hindi ikaw yung kailangan dumaan siya sa mas sa'yo eh. Syempre, hindi approve. Pero dumating yung time, sige, okay na yan. Yun. Okay na yan, sige, labas na yan. Although hindi ko naman din recipe yun. Well, hindi ko siya ina-acknowledge as my recipe. Natutunan ko lang din yun eh, di ba? Syempre, ganun talaga eh. Tas, yun, parang okay. Sabi ko, okay ganun pala. Yun, tinuloy-tuloy ko siya. Parang, hanggang ngayon, nag-aaral pa rin ako, hindi sa school. Basta, kung ano yung dati, na nung bata ako, na mahilig ako manood, pag may spare time ako, nanonood pa rin ako ng mga nagluluto. Pero, ang nakakatuwa doon, parang sinasabi ko nga ang recipes, nandyan yan eh. Nandyan yan ang recipe. Kahit sino pwedeng magluto. Pero ang kinakailangan mo ay cooking methods. Kapag wala yung basics and methods, kahit nandyan yung recipe, hindi mo siya magagawa ng tama. Kaya yun nga, buti nakapag-aral at andun nga yung methods. Yun nga, parang isang masasabi ko din na traits ko, kung ano yung gusto kong gawin, maski pa paano, nag-excel ako dun. Nung college ako, school buko lang din ako elementary school buko. Talagang as in, bas pumasok, hindi. Ang importante makatapos. Pero nag-aral ako sa culinary. Kumaga, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, pero I graduated at the top of the class, sa buong class. Kumaga, kung may valedictorian ako dun sa school na yon. Kumaga, I am the redhead chef nung time na yon. Nakita ko yun. Nag-speech ako. Wow. Wala akong minandang speech. Hindi ko na-experience ako. Nakatuwa naman kasi syempre, na-realize ko na talagang dun pala ako dinadala sa pagluluto. Yung school bukol na term, Oo, school bukol. Napapaghalata yung edad sa mga nakakaintindi. Okay, balik tayo sa bike. Okay, balik tayo sa bike. Ilan ang bike mo? Yung pressure. Ako, Magkano? di ako, ang bike ko ngayon, 3. Isang road bike, isang gravel bike, tsaka isang folding bike. Pero may mga bike pa dun sa bahay. Kaya lang, yung isa, pinamana ko na dun sa bunso ko. Yung isa naman, sa panganay ko. Tapos meron pang 2 bike dun na sa anak ko rin naman. Siguro, ako, bibilangin yung bike sa bahay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Basically, parang sa'yo lahat yun. Hindi naman. Oo, yung ABS at saka yung pula. Hindi, yung pula hindi sa akin. Yung talagang, yung auto, factor auto. Sa panganay ko talaga yon. Talagang, ako lang, istorya nga nun, ayoko nang kumuha ng, sabi ko, hindi, na lang bibiling ko yung, na lang, Winspace or other brands. Pero since meron naman kaming magandang relationship ng
Factor Philippines. Sabi nila, ba't hindi mo na lang Factor ang kunin mo? So, yung binigyan uli nila ako na magandang deal, kaya nakuha ko yung sa anak ko. Speaking of anak, yung anak mo, ini-encourage mo na mag-cycling? Hindi ko sila ini-encourage mag-cycling, gusto nilang mag-cycling. Kumbaga, kasi, di ba ako, basketball, ang gusto mo, anak mo mag-basketball. Yun talaga ang gusto ko, mag-basketball sila. Pero, kasi, ano na rin eh, nung time na palaki sila, injury na ako noon, kaya hindi na nila ako napapanood mag-basketball. Mas nakikita na ngayon nila akong nagbabike. Kaya ngayon, gusto nung isa yung nag-aaral sa Holy Angel, nung nagdo-dorm siya, bike to school yun. As in, araw-araw, laman ng kalsada din siya. Nagbabike siya. Ngayon, ngayon, hindi na siya nagbabike to school, nagbabike pa rin siya. Mga kaibigan niya, paminsan-minsan. Tapos, dun lang sa lugar namin. So, yung nakasama natin. Yung siya, si Zach. Yun, nahiligan na nila kasi yun ang nakikita. Pero ang isa pang kinatutuwa ko dun sa dalawa, yung panganay ko, pianista talaga yun piano siya eh. Pero para makakuha siya ng scholarship, nag-aral mag-double bass. So ngayon, on the process yung scholarship niya sa Holy Angel, nagdo-double bass siya, yung malaki. Nag-aral para dun. Nakatugtog na sila eh. Tapos yung bunso ko naman, dun din mag-aaral, nakakatugtog na ngayon siya ng cello. Nag-cello naman. So mahilig sila din mag-music na siguro hindi ko naman masasabi na mana nila sa akin. Hindi, tumutugtog ka rin. Hindi, Funny that you should mention that. Kasi yun yung next na itatanong ko. Ayun ba? Napabanggitin ko na aside from cycling and cooking, yun din ang isang, hindi, para malamang maraming di nakakalam. Kasi cycling siya isang musician din. Yun. Pero hindi gaya nyo na, ako late bloomer eh. High school, 4th year na ako nagsimulang mag-gitara kasi kata ng mga River Maya. Parehas naman, ganun din naman. Hindi, pero ikaw meron kang album. hindi ako. Yung banda niya. Yung banda namin. Ano pangalan ng banda mo dati? Hamilan. Hamilan. Si Hamilan talaga ang parang si Ian Howe na nakakagawa siya ng kanta with the guitar riffs, with the bass, with the drums. Lahat yun kaya niyang gawin. Ang kaiba, hindi nga lang niya ma-transcend paano niya parang gagawin hindi kasi sa buong nakakaano. So, may pagkakataon, yung mga guitar works, yun, namin. Yun ang naging participation ko dun sa banda. May isang pagkakataon, uwi siya ng Bicol. Nakita niya nagigitara ko, parang ganun lang si Amilan. Magkasama kasi kami sa church eh. So, tumutugtog sila ng mga kabanda niya. Nag-ahanap pa lang siya ng kabanda. Nagkataon, nagdala ako ng merienda sa kanila. Tapos, umupo ako habang break time nila. Pinitbit ko yung acoustic. Tumugtog ako. Hindi ko naman alam, basta tumutugtog lang ako. So, the usual, nung time natin, 90s, mga 90s music. So, after kong tumugtog, paalis siya. Binigyan ako ng tape. Aralin mo nga to. Tape. Aralin mo nga to. So, nagbikol siya ng 2 weeks. Inaral ko yung guitar lines. So, yun. Nakasama ko dun sa Banda na kayo. sa banda. Kasi sinequencer niya yung first album. Sequencer. Second album, yun. Ano yung sequencer? Ginagawa sa parang Sa keyboard. keyboard na parang gano'n. Parang Ngayon, iba na yung gamit ng anak ko, iba na eh. sa computer na ngayon Oo. may visual eh. At sequencer. Doon mo ginagawa yung mga MIDI. MIDI. Yun, naka-experience din ako ng mall tour. Yan, gubanda kami. Actually, kilala nga ni Elbert si Hamilan dahil hanggang ngayon active siya sa music scene. Nakikita sila, yung mga tinutugtugan ni Elbert, tinutugtugan din nila Hamilan, yung mga kabanda niya ngayon. Pero, yun, nakakatuwa lang kasi na-experience ko rin yung gano'n na magbanda. Pero after that, naging busy, yun. Pero itong cycling ang talagang hindi mo binibitawan. Hindi ko na kasi, kumbaga, yun na talaga eh. Parang, Lifestyle. May time ba na na nag-break ka sa cycling? wala. Ako talaga wala akong time na huminto. Since 2013, no? Oh, Magsimula hindi. ka. Hindi ko wala akong time na nabakante ako ng 2 linggo. Talaga?
Talaga? Meron akong Injury. nabakante ng 1 linggo. Nung na-injured ako sa ribs, after nung, kumbaga, ang sakit nung broken ribs eh. 2 weeks, no kaya ko nang sumampa na ako sa bike, pero trainer. So ano pa yung mga ano mo? Ano pa yung mga target mong fitness level o may mga competition ka bang gusto mong i-conquer din? Mga rides na Ako pangarap ko yung Unbound kahit 100 miles. Anong meron sa Unbound? Ay, kumbaga, yan na yung pinnacle ng gravel racing. Lalo na if you're capable and you're a professional, parang kung professional, lahat yan gusto nilang gawin. Yung 200, no? Ako hindi ko pinapangarap yung 200 miles. Ang gusto ko lang gawin kahit yung 100 miles. Saan pa yung Unbound? Sa Emporia, Kansas. Okay. Actually, June, nung nakaraan, ginawa yung Unbound. Naging stock up na siya eh. Talagang may mga teams, may mga professional may mga professional pa rin ngayon na recent na nagre-race. May mga European, gravel. So, halos 90% of the course is gravel pagka sinabing Unbound. Kumbaga, pinnacle yun ng gravel event sa buong mundo, yung Unbound. Pagka nanalo ka ng Unbound, dun sa mga professional, ano yun? Ano ng career nila yun? So itong tinatarget mong one day? One day. Kahit 100 miles lang. Hindi ko tinatarget yung 200. Doon lang ako sa makatotohanan, 100 miles. Yan. Next year, gawin natin. Dito naman sa Pilipinas, event sa Pilipinas. Actually, yung age group namin ni Mark, age group, ang hirap kasi ang daming ex-pro, ang daming malalakas talaga. Pero ang pinaka-goal ko, hindi naman palaging mag-podium. Siyempre, honestly, hindi naman tayo ipokrito. Gusto natin mag-goal yun, makapag-podium, di ba? Pero ang gusto mo lang talaga, yung makatotohanan, to finish the race, to get a good number than before. Unti-unti. Pero bonus yun kung makakapag-podium ka. Parang, hindi naman siya actually talaga race. Yung nakarang ginawa natin, 160. Ultra Gravel Challenge. Si James ba? Si James. Si James, overall third dun sa 160. Si Mark, third sa age group niya. Ako naman, nag-third sa age group ko. Magkakasama kaming tatlo dung halos halfway nung race. Nung simula. So, kumbaga, bonus na yon kung makasama ka dun sa honorable mention. Pero to get a good time mula nung nakaraan at to learn from that event na ano ba nagkamali, saan ako nagkulang, ano ba dapat kong gawin sa susunod, malaking bagay, achievement na yon para sa amin. Sa akin gano'n ang treatment ko sa kanya. Ayun. Bonus yung mag-podium. Pero so far, anong highest achievement mo sa mga races na sinalita? Yun pa lang na, actually hindi pa nga race yun eh. Etong nakaraan, I'm proud of yung nakaraang Grand Fondo. 10th ako sa age group ko, which puro ahon yung segments. Hindi ko porte talaga yung ahon eh. Hindi ko talaga siya masasabing, lalo na 80 kilos ka, di ba? Ano yun eh. Pero to get at 10 doon sa maraming climbs na dumaan ng New Clark City, dumaan ng Sitio Bueno papuntang Monasterio de Tarlac na mayroong mga 15%. Achievement sa akin yun na pumasok ka ng 10. Yun, parang sasabi ko, ano na yun, okay na yun sa akin. Anong mga aabangan naming rides sa channel mo? Anong mga klaseng content ang ma-expect pa namin sa channel ni Cycling Chef? Halos, kasi di ba, nakakikita nyo naman ako, nag-road, nag-gravel, may video na rin ako dati na nag-mountain bike, pero hindi naman siya talagang mountain bike course. Nagpo-folding bike din ako minsan-minsan. Siguro ang abangan nyo sa channel ko, syempre, ganun pa rin, tungkol pa rin sa cycling. Hopefully, isa sa pangarap ko, yung mga ginawa nyo na, yung North Luzon Loop. Yan.
Gusto kong magawa yan, pero hindi pa sa ngayon. Pero gusto ko pa rin makapag-share ng mga epic rides na masasabi kong magiging achievement para sa akin personally. At syempre, makapag-encourage din at makapag-inspire ng mga iba pang mga siklista. Ayun. And with that, dyan na natapusin. Meron kayong parting words? Supremo Mark, maraming salamat. Okay. Parting words? Wala naman. Gawin natin yung North Luzon next year. Okay, alam, North Luzon ito talagang ano eh. Kasi ang gusto, parang gusto kong gawin. Pasyal. Not necessarily pasyal, kasi pwede mo man siyang tirahin. Okay, kung gusto mong gawin natin yung maganda pa rin yung average, pero gusto ko lang makapag-share ng magandang lugar. Puro umaga. Oo, yun. Puro umaga. Hindi kasi... Ito kasi ayun North to eh. Luzon, Yung ginawa ni kasi Sir Ian, gano'n. Ayun, oo. I would suggest ganung style. Kasi sa'yo, Oo. na-prove mo na kaya mong try ng ganung kabilis. Tsaka training yung purpose mo nun. Train. Actually, magka-train ulit ako eh. Oo. Mag-North Luzon ulit Gusto ako. ko siyang Pero yun, yung patapat. samahan kita dun sa... patapat. Yan, gusto kong mapunta. Patapat ba yun? Oo, Patapat Bridge. Patapat Oo, Bridge, ganda yan. nun. Gusto kong puntahan. Isa yan sa... Sagada, yan. Gusto kong puntahan yan. Sagada, Besang Pass. Ayun. Gusto ko rin puntahan. Ayun. Madami magaganda. Maraming- Madami magaganda. Maganda. Magagandang tanawin ang naghihintay sa atin. Yeah. Kaya, wag nang magpatumpik-tumpik pa. Ano yung masasuggest? Tips para sa mga nagbabike. Tips para sa magbabike, alamin nyo muna kung ano yung gusto nyong gawin. Lagi kong sinasabi sa mga bagong magbabike, huwag kayong gumaya sa amin na nagkagastos-gastos na dahil dun sa pag-upgrade, yung pala, parang ako, gusto kong mag-road bike, nung gagawin ko pala road bike, yung mountain bike na binili ko, ginawa ko pa siyang road bike na forma, pero gusto ko palang mag-road bike. Alamin nyo muna kung ano yung gusto nyong gawin. Tapos, gaya nung ginagawa nila Sir Ian na pag may nasira, saka kayo magpalit ng pyesa. Parang hindi mo naman ginagawa eh. Hindi, actually, ginagawa ko siya. No? Nagpalit ako ng roller. Nintay ko mag-crack. Di ba? Palit ako ng roller. Ayun, bali, syempre ako naman, natuwa din ako kasi may nakapansin nung channel ko. May nagtiwala, kaya nagkaroon din ako ng magagandang deals sa ibang mga bike brands, saka mga, it so happen na siguro nai-enjoy din nila yung channel ko. At ako naman, masasabi ko, hindi naman ako naging abusive as a content creator. Wala akong, isa yun sa may pagmamalaki ko na I never mention na ako si Cycling Chef. Mga bike shop na pinupuntahan ko, bibili ako. Siguro, yun, hindi ko sinasabi. Hanggang ngayon na, ako maliban kay Mark Arthur, bibili ako sa kanya. Bigyan mo ko ng, kasi siyempre kaibigan ko na yan eh. Baka naman. Oo, hindi naman ako ayun. Kasi ayoko din gawin yung, hindi ko naman pala gustong gamitin, tapos parang, ang hirap kasing i-promote pagka hindi mo siya... Kailangan naniniwala ka dun sa... Kailangan naniniwala ka dun sa product. Ayun. Pero tayo punta. Ang may advice ko lang, syempre, yun. Padjak lang ng padjak kung gusto niyo lumakas. Number 1 yun. Kasi consistency pa rin. Kung baguhan tayo, we don't need those power meter sa umpisa. We don't need those magagandang mga piyesa sa umpisa. Ang umpisa talaga ng lahat, padjak lang padjak, ensayo. Tapos darating yon, marirealize mo, ito pala gusto kong gawin. So, maswerte tayo ngayon kasi nandyan na yung SOCMED na marami tayong matututunan. Kaya ang masasabi ko, keep on watching our videos. Siyempre, si Mark Arthur, si Master Ian Howe, at siyempre, damay nyo na rin si Cycling Chef. Okay. Alright. Salamat. Podcast. Isa na naman. Maraming salamat ulit, Supremo Mark Casquero. Cycling Chef. Salamat po. Salamat sa Diyos. At Ian Howe. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Okay. Thank you, House Coffee.